Ang dinasot-sot ka! Sinaduwag ka mag-ahabol ang Panginoon sinawag mo! Ang wajib-ujib sa gabi! Mag-ahabol ang Panginoon sinawag mo! Mag-ahabol ang Panginoon Gusto ko mag-ahabol din sa gabi! Nagkiwa ka! Hindi na kami nagmamuna para nagpapagulang kaya! Kaya kinainsama ka! Sutara sa akong itsama ng kanayangin! Kung simula lang ka nagtasukali!